guys! Welcome back to my channel. Ayan nga! Hi guys! Artista na kami! Welcome back to my channel! Dito naman ako. Simon po yan ng Bellevue. Hi guys! Welcome back to my channel. And finally, nakapag-vlog ulit si ate girl. And nakaayos tayo. Wala tayong work today. Kaya today is Friday, February 1. And month of love or love of month. I don't know. So, ayun. At ngayon is Friday. May klase kasi kami. Kaya hindi ako pumasok sa OJT. So, every Friday wala akong work. Then, yun. Pero ngayon is activity lang yung pupuntahan natin sa school. At nakaayos ako, naka-civilian ako. At yan ang aking makeup look. Sobrang simple lang ulit ang lipstick na gamit ko. And hindi ako nag-lip tint. And ayan, everyday look lang naman ulit yung ginagamit natin or ginawa ko. So, ayan, ang daming ganap sa buhay ko. Hindi ko alam kung anong nangyari. 4 na araw akong sobrang busy. Kaya hindi rin ako nakakapag-upload agad. Pero yun, I'm just really happy sa mga nagaganap sa buhay ko. I-update ko kayo later on, and I will try na mag-vlog mamaya at ngayong araw na to kasi ngayon on time may pahinga. And congrats me guys, nakatulog ako ng 10 hours kaya oh my god, I'm gonna miss that moment kasi for sure ang tagal pa naming magsasama ng 5 AM. Alam nyo ba, araw-araw natutulog ako ng 12 or 1 AM ng madaling araw. Gigising ng 4 AM to 5 AM. Aalis ng bahay before 7 AM at babiyahe papuntang somewhere. At ayun, sobrang nakakapagod. Then after the OJT or after my work, diretso kagad ako sa store namin para mag-work until 11 PM. So ayun ang buhay ko everyday. And ayun, alis na tayo guys. Later na lang, and I hope na makapag-vlog ako sa school namin. So nandito na ako sa school, kasama ko si Kylie. Dalawa po. Palagyan ko ng chili garlic. So, ayan po. At bayad na ako. Napasa ko na yung kailangan ko ipasa. And college trip pala dito, hindi ako naka-attend. First day ko ngayon naka-attend. Second to the last. So, ito kasama ko din si Mika Bele. Hello. Siya yung best nila na photography guys. Kung natatandaan mo. So, nandito kami guys nakaupo. Nasa-ibig ko. May sasabihin sila tungkol kay ano. Saka na bubisit. Huwag pa ganyan, ang lakas ng mukha ko. Dapat ganyan. Yan, o diba? Director. May sariling anggulo sa camera. Sino yung stereotopic mo kanina? Kilala niyo yun? So, nasa school pa ako guys. Mamaya punta na ako ng SM. And mag-5 na ng hapon. Kasama ko pa rin sila. Wala lang ganap dito sa school. So, yan sila. Nakakasama ko. So, sasakay ko. Sakay ka na rin natin. Ay, natutulog natin sa the next day. Hi guys! So, welcome back to my channel. And nandito tayo sa kakaibang lugar kung saan man tayo nalaroon. So, nandito ako ngayon sa OJT namin. And patakas lang ito. Video na to. Kasi hindi ko alam kung pwede. Pero yung lunch break kaya nakapag-video ako. So, ayan ang itsura ni ate girl. And gulit na kayo mag-expect ng something special dyan dahil alam nyo na yun. So, ito yung itsura ko. So, yan yung itsura ko po. That's my nameplate. So, hi Angel, hi Kat. Say hi to my vlog. Ito yung manager namin. Si Vince ba yun? Hi Jay. Hi. Ay sige, marami ako dito ba? Ako gusto nyo, ayoko dark eh. Mag-hi daw kayo. Hi. Sorry. Hi guys. Bilis mo, ayos ka. Zay!
Wait lang. Magay kayo oh, sa vlog ni Queenie. Yung Gadget. May ginagawa mo. See something about this. Makain lang kasi ako. Ano mo sa OJT ngayon? Anong? Anong i-upload niya yan? Anong masasabi mo sa OJT ngayon? Na ka-OJT mo yung si Queenie. Anong masasabi mo? Ay, naku si Queenie. Napaka-bait. Hindi siya, parang namatay ba ako na? RC Munoz po yan ng Bellevue. Ayun po, oh. Busy-busy yan po siya. Wala siyang ginagawa, nagsiselfone Uy, lang siya. nagawa ko ng thesis namin. Natulong ako. Hindi ka sa... So, kasalukuyan pong nag-aantay kami ng jeep and kaka-out lang namin. At ngayon lang ulit ako nag-vlog kasi sobrang busy. Di rin kasi pwede mag-vlog din lagi dun sa OJT or sa hotel. Kaya, ayun, nag-wait lang kami ng Egypt. That's the Egypt.